Ako po si RP Patriarca, isang musikero, komedyante, manunulat. Diyos Paray na Aldaw sa Indugabos. Ako po si Paravic Vargas Balance, ang presenting Vice Chairperson ng Naga City People's Council kung saan nire-representar ko ang women's sector. Marenal daw po sa Gabos, ako si Randy Sirio, tarong para umapo ali sa Bulacan Marinesor. At nagtutuka po bilang Regional Chairperson ng Pambansang Kilusan ng mga samaang magsasaka o pakisama. Ako po si Lori Brunyo, tubong Bicol, mula sa Bulan, Sorsogon. Ako po ay isang OFW dito sa Hong Kong. Dito sa Naga City, ako ang Federation President ng City. Ako po si Ana Robe Cabalquinto, 25 anyos, ako usad pong igin. Ako po usad na agtatabang nun sa Dipo Barangay Antipolo, Baaw Camarinesor. Ako po usad na IPMRO, Indigenous People Mandatory Representative, kakanamong komunidad. Ako po si Jaime Luzon, Presidente ng Homeowners Association, as in membro man kang urban prosekto, digdi sa Legazpi City. Ako tabi si Butchoy Ilaw from Matug, Sorsogon. Ako man po ang nagsisilbing presidente or leader sa naamo man po LGBT organization dito po sa Among Banwaan.